Mga ka-digital disciple, napansin mo ba? Minsan ang pinakamahirap tanggapin na mensahe ay yung galing sa taong kilala natin. Kapag ang nagsasalita ay pamilyar sa atin, madalas hindi na natin pinapansin ang katotohanan ng sinasabi niya. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Monday of the third week of Lent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 4:24-30, sinabi ni Jesus sa mga tao sa Nazareth, walang propeta na tinatanggap sa sarili niyang bayan. Ikinuwento niya ang mga pangyayari sa panahon ni Elias at Elise, na ang himala ng Diyos ay ibinigay hindi sa sariling bayan ng Israel, kundi sa mga taong itinuturing na dayuhan. Nang marinig ito ng mga tao, napuno sila ng galit. Pinalayas nila si Jesus sa bayan at dinala siya sa bangin upang ihulog. Pero dumaan lamang si Jesus sa gitna nila at nagpatuloy sa kanyang lakad. Mga ka-digital disciple, minsan, hindi natin tinatanggap ang mensahe ng Diyos dahil masyado tayong pamilyar. Iniisip natin, kilala ko naman siya, alam ko na yan, hindi naman siguro para sa akin yan. Pero ang totoo, madalas doon mismo nagsasalita ang Diyos sa mga taong nasa paligid natin, sa mga sitwasyon na akala natin ordinaryo lang. Ang panganib ng pagiging masyadong pamilyar ay nagiging manhid ang puso sa tinig ng Diyos. Ngayong Kwaresma, inaanyayahan tayo ng Diyos na muling buksan ang ating puso, hindi lang sa mga himala, kundi pati sa mga simpleng paalala ng kanyang presensya. Reflection question. May mga pagkakataon ba na hindi ko pinapansin ang mensahe ng Diyos dahil sa pagiging pamilyar ko sa mga taong ginagamit niya upang magsalita sa aking buhay? Mga ka-digital disciple, ang Diyos ay patuloy na nagsasalita sa ating buhay, minsan sa mga hindi natin inaasahan. Huwag nating hayaang maging sarado ang ating puso sa kanyang tinig. Baka ang mensaheng kailangan nating marinig ay nasa harapan na natin ngayon. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!